Hello everyone! Today is a new day, new life, new beginning, and new lesson. Once again, I'm Teacher Angie at your service. So our lesson for today is about relationship between integer, absolute value, and number line. So ano nga ba ang relasyon ng tatlo? So una, ano nga ba ang number line? A number line is a straight line with numbers placed at equal intervals or segments along its length. It can be extended infinitely in any direction and is usually represented horizontally. So, tingnan natin kung ano ang number line. So, ang halimbawa ng number line ay ito. Okay? So, gaya nga ng sinabi dito, a number line is a straight line with numbers placed at equal intervals or segments along its length. So, ito nga siya. It is a straight line na kung saan ang kinagigitnaan ay 0. So, ito yung center point natin. At saka, yung distance ng mga lines ay pare-pareho. And also, it can be extended infinitely in any direction and is usually represented horizontally. Of course, it is horizontal line. At saka yung arrow dito, ang ibig sabihin nun ay na-extend siya or ibig sabihin pwede siyang idiretso both sides ng line. Okay? An absolute value. So, anong absolute value? An absolute value of any number is the distance between the number and 0 and the number line. Ulitin natin, an absolute value of any number is the distance between the number and 0 on a number line. Next, ano naman ang integer? So, an integer is a whole valued positive or negative number or 0. So, meaning, pag sinabi nating integer, ito ay kinabibilangan ng mga negative and positive numbers. Kasali na dito ang 0. So, the integers are generated from the set of counting numbers 1, 2, 3, and so forth and so on, and the operation of subtraction. Of course, gaya ng sinabi ko kanina, yung counting numbers dito ay yung positive numbers. Okay? At saka, syempre, yung including na yung 0, gaya ng sinabi ko kanina, and the operation of subtraction, ito yung nagkakaroon tayo ng mga negative numbers. Next, when a counting number is subtracted from the same number or itself, the result is 0. Yes. Okay? Kasi pag halimbawa, 3 minus 3 is equal to 0. So, ito na yung nasa gitna ng number line natin. Okay, so, i-explain natin more ang absolute value at integer gamit ang isang number line. So, ito yung number line natin. Ang number line na ito ay kinabibilangan ng 0, okay? Which is the middle of the negative and positive numbers or center point. So, ang negative numbers ay nasa left ng 0 at ang positive numbers ay nasa right ng 0. Okay? So, ito yung halimbawa na ng integer. So, ano nga ang relasyon ng number line at integer? Yung number line mismo ay halimbawa ng integers na. Bakit? Kasi kinabibilangan ito ng 0, positive numbers, and negative numbers. Okay? So, ang negative numbers, or the more nalalayo ka sa 0, papuntang left, ay lalong lumiliit ang value ng number. Ulitin natin. From 0, habang lumalayo ka papuntang left,
ay lumiliit ang value ng number. Okay? Pero kung nag-umpisa ka sa 0 papuntang right, lumalaki naman ang value ng number. Ulitin ko, pag nag-umpisa ka sa 0 papuntang right, the more na lalayo ka, the more na lumalaki ang number. Magkaiba sila dito. Ulitin natin, papuntang left, the more na lalayo ka, lumiliit ang value ng number. Papuntang right, the more na lalayo ka, the more na lumalaki ang value ng number. Yan ang integer. Okay, and of course, itong ginagamit natin ay number line. Ito na ang magandang halimbawa ng integer. And of course, let's move to absolute value. Gaya ng sinabi natin kanina, ang absolute value ay yung distance from 0 to any given number. Halimbawa, pag sinabi mong absolute value of negative 6, ibig sabihin nun ay ano ang distance ng mula 0 papuntang 6. So, kung negative 6, ang absolute value ng negative 6 ay 6. Kung ang absolute value naman ng positive 6, still positive 6. Kasi ang kinukuha lang natin ay yung distance from 0, kahit negative man or positive yan. So, paano ba ang pag-compute ng absolute value? Meron tayong mga examples dito. Find the absolute value of the following. So, gagamit tayo ngayon ng number line. Okay? So, example number 1, absolute value of negative 10. Paano naging ang sagot ay 10? Gaya ng sinabi ko kanina, mag-umpisa tayo sa 0, papuntang negative 10. So, ilang steps ba siya? So, let's try. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, 10 jump siya. Therefore, ang sagot natin ay 10. And the other one, number 2. So, absolute value of positive 5. Paano naging 5? So, again, mag-start tayo sa 0. Papuntang positive 5. So, going to the right. Kasi positive tayo. So, 1, 2, 3, 4, and 5. Therefore, ang sagot natin sa absolute value ng positive 5 ay 5. Okay? So, without using the number line, gaya ng sinabi ko kanina, ang pagkuha ng absolute value, positive man or negative, ay yung number pa rin niya. Gawin lang nating positive. Always. So, example ng number 3, absolute value of negative 1 ay 1. Ganun lang kadali. Okay? And number 4, the absolute value of positive 3 is 3. And last but not the least, the absolute value of negative 8 is positive 8. So, gagawin lang natin lagi ang given na number na positive. Okay? Okay, so ulitin lang natin, wrap up. Ano ang relasyon ng number line, absolute value, and integer? So, ang number line ay isang straight line na kinabibilangan ng mga numbers, positive and negative numbers, including ang 0. Na ang 0 ay ang center point nila. Tapos, ito ay pare-pareho ang distansya ng numbers. And syempre, pag sinabi nating absolute value, yung distance from 0 to any given number, yun ang tinatawag nating absolute value. At ang integers naman ay kinabibilangan ng positive numbers and negative numbers, including 0. So, ito yung halimbawa ng number line. So gaya ng sinabi ko kanina, the more na lumalayo ka sa 0, papuntang left, ay the more lumiliit ang value ng number kasi negative yan. At the more na mag-move ka or lalayo ka from 0 going to the right or positive numbers ay the more na lumalaki ang value ng number. So that's all for today. I hope you learned from this video. Bye and see you again. Thank you for watching. Please subscribe. Keep safe.